Hi, hello mga boys, mga friends pa idol, musta diha? Inat na mas may palawas. Kaya po kanta na ko nga Tagalog ning kanta ni Willie Garti. Ako wadilan ako binisayon. Ako lang lyrics yung original ha. Ito kaya ang kapalaran na itinagda sa aking buhay. Bakit bawat hakbang ko ay may luhang nakalaan? Ako'y bigo sa aking pag-ibig dahil ako'y mahirap lamang. Kahit ako'y mahirap lamang, puso ko ay dapat umibig. Bakit kaya ukay lupig ng tadhana sa aking buhay? Bakit ako pinabayaan sa aking kinalagyan? Kailan kaya mapapawi dilim nito aking landas? Kailan ko pa masisilayan ang panglaw sa aking buhay? Ito kaya ang kapalaran na itinakda sa aking buhay. Bakit bawat hakbang ko ay may luhang nakalaan? Ako'y bigo sa aking pag-ibig dahil ako'y mahirap lamang. Kahit ako'y mahirap lamang, puso ko ay tapat umibig. Bakit kaya ukay lupig ng tadhana sa aking buhay? Bakit ako'y pinabayaan sa aking kinalagyan? Kailan kaya mapapawi dilim nito aking landas? Kailan ko pa masisilayan ang panglaw sa aking mga ito mga boys and girls na Prince Idol, hinaot nga mo like mo ani, yung mo share. Salamat dan siya pag-like o mag-share. Suportaw na ko, yung taon kay ko. Shout out sa mga sponsor, mga tubers, mga vloggers, sa tanan akong mga subscribers. Salamat sa pag-subscribe. Kung katong wala pa ka-subscribe, subscribe lang. Palihog. Shout out sa taga Libo, Bahay, mga Simon Junior, Dido, Jukab Sabaliero, Rin Dido, John Paul Mahipos, John Brian Mahipos, ni Raimundo Tanyisa, ni Joseph Ayan Iscarda,
og ni Laluna Jog yung Magic sa Tinitigan, isa sa Tinitigan, og John Lloyd Laluna, og sa Tanloms TV, og Antonio Lumbay from Malaysia, Bohol, og ni Mission Rosa, Hubin Tanyisa, Sumugong George Rosa, na Usdong Arnel, ni Ros, Manghod, og ni Tigris, og Yunjin, ni Rosa, sa tanan lang, o tanaw, God bless ulis na itong tanan. Salamat sa Diyos, og comment lang mo, og right section. Daghang salamat din na takoto. Bye-bye!